Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is November 19th, 2020, Thursday. PHA upped by 32.76% today. MRC is up as well for 13.68% today. So check po natin yung mga charts nila later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Pure Gold, Merrimart, MRC, Dito CME, APVI, BDO, MPI, Now Corporation, IDC, PHA, Double Dragon, and Megawide. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Also, bago lang po tayo mag-proceed, I would just like to share with you my current portfolio. Currently, meron po akong shares kay ASEN, BPI, Merrimart, MPI, MRC, and Pure Gold. So, so far, I'm still working with my MPI and Pure Gold as of the moment. And then dito naman kay ASEN, actually nag-profit taking ako sa kanya, pero nag-add po ulit ako sa kanya today. Same thing with MRC. So again, I am not hyping you to join me or to trade with me with this following stocks, but I'm also I'm just sharing this with you para malaman niyo po na katulad niyo rin po ako na nagte-trade just like you almost every day. So if by any chance gusto niyo rin pong mag-trade dito sa mga stocks na to, check nyo po maigi kung ano yung mga possible na maging risk ninyo once na pasukan nyo po itong mga stocks na to. So maraming salamat po. Update lang po tayo dito sa ating PSEI. Nag-close po tayo today at 6,997. Meron po tayong pagbaba na 0.77. So previously nasa 7,000 area po tayo, pero this one is still good. Considered na 7,000 area pa rin po. Meron tayong trades today na 175,000 and net foreign na selling na malaki-laki, 1.09 billion. So today is yung ating 5th consecutive trading day na wala pong support from our net foreign or foreign. Dito po sa chart ni PSEI, so itong ating pong trading channel is still intact, and so far nakita pa rin po tayo ng consolidation dito sa area na to between 6,950 to 7,000. Pero makita naman po natin na minemaintain natin itong 6,950 area, and then kahapon nagkaroon tayo ng breakout dito sa 7,000 level, pero nagkaroon pa rin po tayo ng parang price rejection. So we are still positive since na-maintain naman po natin itong 6,950 level area, and then at the same time nasa loob pa rin naman po tayo ng trading channel. And kung papansinin po natin itong ating stochastics, na nare-respect naman po ito ng ating market, and currently we are in the overbought area. So sooner or later, maybe by tomorrow, we can break this one already and we can proceed dito sa 7,100, and then hopefully we can also meet itong 7,200 natin by the month of December. So check po natin siya by tomorrow kung anong gagawin ng ating chart dito sa ating PSEI. Dito naman po sa ating market summary, napakalaki po ng total value natin today, 11.12 billion. Foreign buying natin, 4.10 billion. And foreign selling na mas malaki, 5.19 billion. Dito sa ating advances, 41.8% tayo. And then declines, 36.3%. And yung unchanged natin is 22%. So far, medyo nagpapalitan naman po tayo dito sa ating market activity. Pero syempre, yung mas gusto natin makita is yung mas lamang yung ating advances. Pero so far, medyo 41.8% lang tayo. So hopefully, magkaroon pa rin tayo ng maraming advances. Pero okay lang yan kasi syempre, kada taas naman ng ating stock is nagkakaroon ng profit taking. So
healthy naman tong ginagawa natin. And yung maganda rito sa PSEI natin is na maintain po natin yung dito sa 6,900 or 7,000 level area. And we are looking forward na ma-attain po yung 7,100 to 7,200. So check po natin yung una nating re-review na stock, which is si Pure Gold. Closing price of Pure Gold today is 43.55. Meron po tayong pagtaas na 0.11% sa kanya from its previous closing price na 43.50. Meron po tayong trades na more than 2,000 today. Net foreign natin negative 6.2 million. And unfortunately, this is the third consecutive trading day na meron po tayong pula dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Pure Gold, makita natin na we are maintaining around 43 peso area. So we actually have a support of 42.86 and resistance, intermediate resistance at 44.15 because for the last two candlesticks, ito po yung pinakamataas na ina-attain natin. Same with the history noong October 27 and October 16. However, it's also noticeable na parang meron tayong weakness kung saan nakikita natin na meron tayong mga lower highs na nakikita. Pero kung titingnan naman natin yung ating stochastics, itong ginuhit natin or drawing natin last time na support dito sa ating stochastics na around 49 is nare-respect naman. Pero yun nga rin, makita natin na may weakness tayo dito when it comes to our buyers. So hopefully, ma-maintain natin tong 43 around 43 peso area, and then magkaroon lang tayo ng little consolidation. So siguro after natin ma-complete itong parang descending triangle na meron tayo, and doon tayo maka-experience ng bounce back. So wag lang tayo mag-go below dito sa 42.86 natin, kasi yun nga, kapag ka nangyari yun, there's a chance na mag-sideways tayo. Pero so far, kung i-mirror natin tong green candlestick natin noong November 16 dito sa October 26 natin, after nung candlestick na to, nagkaroon siya ng massive selling at binasag pababa itong ating support. Pero ito naman, nagkaroon din tayo ng selling candlestick, pero we have maintained the support around 43 peso area. So so far, nakakita pa rin naman tayo ng parang chance na pag-angat dito kay Pure Gold. So far, ito pong si Pure Gold is nagko-consolidate between 43 peso area and 44 peso area, and hopefully once na complete natin itong descending triangle na to, is magkaroon tayo ng bounce back, mabasag tong 44, and makapunta na tayo dito sa ating moving averages. Closing price of Merrimart today is 5.34. Meron po tayong pagtaas na 3.69% sa kanya from its previous closing price na 5.15. However, it's also noticeable na umangat po tayo hanggang 5.49 today. Meron tayong trades na more than 7,000 sa kanya, and net foreign na positive 3.28 million. And today, yung ating second consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors, or parang continuation lang po since November 5. So napakaganda po ng support dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Merrimart, meron po tayong inaabangan na resistance around 5.60 area, and then support around 5.30 area. Kahapon, binax out po natin tong area na to, anticipating na magkakaroon tayo ng consolidation, or pwede nating abangan dito yung candlestick niya. So far, dumaan naman yung candlestick niya, pero nabasag niya pataas itong support natin around 5.33 area. Checking our stochastics, looks like na hindi pa rin po siya nagba-bounce back dito sa ating 80 level area. So kahapon, November 18, dito po siya sa 96. And then ngayon is nandito tayo sa 93. So hopefully, mag-bounce back muna tayo dito sa ating 80 para magkaroon tayo ng parang healthy trend dito sa ating stochastics. Kung hindi man, baka ma-experience natin na pumunta lang tayo dito sa around 87 or 88 area ng stochastics. So if that ever happens, pwede natin masabi na itong ating support is tuluyan niya nga pong nabasag. So nakita natin na although nagkaroon tayo ng massive selling upon reaching this high, I think 5.49.
So napakaraming sellers nito. So siguro yung mga hindi nakahabol kanina, once na mag-open yung market tomorrow, tapos umangat lang a bit dito sa 540 is magkaroon na naman tayo ng selling. So medyo itataas natin tong box na nilagay natin, and then pwede nating antabayanan itong si Merrimart na mag-consolidate on or below 5.30 because of this candlestick na ginawa natin. So it's a long candlestick, pero nakita natin na maraming gustong take profit, and probably yung mga hindi nakahabol na mag-take profit today, by tomorrow, baka pagka nakaakit lang tayo ng konti is magkaroon ulit ng profit taking. Pero so far, good pa rin naman po itong si Merrimart. Uptrend pa rin yung nakikita natin. It's just that baka mag-consolidate muna tayo dito sa area na to. Pero again, it would still depend kung marami pa rin tayong volume or buyers na nakikita dito kay Merrimart. Pero checking the stochastics, medyo pababa tayo. So most likely, maabangan lang natin itong candlestick niya on or below netong support natin. So we may experience a consolidation for tomorrow or maybe until Monday or until next week. It would depend. So check po natin yan, and check natin kung anong klaseng candlestick yung gagawin niya by tomorrow. Closing price of MRC today is 0.54. Meron po tayong pagtaas na 13.68% sa kanya from its previous closing price na 0.4750. Meron po tayong trades na more than 3,500 and net foreign na 4.36 million in the positive. And so far, since November 11 up until today, tuloy-tuloy po yung pagpasok ng support coming from our foreign investors. Dito po sa chart ni MRC, medyo inayos po natin yung trading channel or trend na drawing natin sa kanya para ma-scope po natin lahat ng mga lows na nakikita natin dito sa trend channel natin. And upon cloning this line, nakita po natin na meron po tayong breakout dito sa ating trading channel. And so far, yung ating resistance na nakikita dito kay MRC is around 0.55, and then support natin is around 0.52. Check po natin itong ating stochastics. Looks like na this is the first time na na-reach natin tong 100 area, and yung parang pinaka mataas na nire-reach natin dito is around 98 lang. Pero checking the history din naman, umabot din naman tayo actually dito sa 99 area. So almost the same na dito sa 100. So medyo nasa peak tayo ng ating stochastics. And also nga po, every time na nakikita natin na nagkakaroon tayo ng long green candlestick, it follows ng mga selling candlestick o yung mga maliliit na candlestick. Kaya lang dito sa case na to, medyo iba siya kasi na-break tong ating trading channel. And at the same time, medyo malaki yung tinaas niya. Pero if ever man po na maging malakas pa rin yung mga buyers natin, we may proceed dito in between 0.55 to 0.58. Pero so far, since chinek po natin siya sa ating stochastics na medyo nasa peak na tayo ng ating overbought area, baka magkaroon muna tayo dito ng mga selling candlestick, kagaya po ng pattern niya on every long candlestick. So we may expect itong si MRC na magkaroon ng candlestick here somewhere below ng 0.55 area para lang makalabas muna yung mga gusto mag profit taking. Kaya lang based sa history natin or yung mga nakikita natin sa ibang stocks like dito kay Merrimart, lumabas din siya sa ating trading channel, then nagtuloy-tuloy siya pag-akyat. So hopefully, maging ganun din yung mangyari. Pero if not, yung the most na pwede nating ma-expect is pwede nating maabangan yung candlestick ni MRC dito by tomorrow. Kasi nga rin, sobra na yung ating stochastics. So we will find out by tomorrow kung anong klaseng candlestick yung makikita natin sa kanya. So let's check this stock again by tomorrow. Closing price of dito CME today 6.39. Meron po tayong pagbaba na 2.29% sa kanya. Actually, umangat siya hanggang 6.53.
And then yung closing price natin kahapon, 6.54. Trades natin today is more than 7,200. Net foreign na positive 3.56 million. So after po ng red natin kahapon, may pumalit naman po na green for the net foreign indicator today. Dito po sa chart ni dito. So today's candlestick, November 19, 2020, nag-end nga po siya dito sa 6.39. And then kahapon, we are actually anticipating na pwede siyang magkaroon ng candlestick dito in between 6.53 to 6.88 dahil marami naman nga po tayong buyers. Yun nga lang, so siguro marami pa rin nagpa-profit taking sa kanya, and yung mga hindi nakahabol nung araw na to is still continue na nagpa-profit taking. So parang si Mary Mart, yung candlestick niya today is same like this. So it could be na by tomorrow din kay Mary Mart, it's either magtuloy yung profit taking sa kanya or magstay lang muna siya dun sa kanyang support. Pero anyway, dito meron po tayong resistance around 6.50 area and then support around 6.16 area. Checking the stochastics, nandito po tayo pointing down dito sa 70. And then it's noticeable na medyo may trend tayo nakikita dito ng weakness sa ating mga buyers dito sa stochastics. Well, of course, itong mga panahon na to is yung wala pa tayong parang suspension ng trading. And then, nung pagbukas ng trading natin, medyo hindi pa tayo nakapunta dito sa ating overbought area. That's why we are anticipating na pwede pa siyang i-push ng ating mga buyers for today. Pero yung nangyari nga po is that after reaching this point kahapon, November 18, around 77, nagkaroon po tayo ng slide down dito ngayon, November 19. So medyo may price rejection po tayo, and unfortunately kung titingnan natin tong candlestick na to, we could lead going down here sa ating support around 6.16 area, kung saan previously rin dito tayo nagkakaroon ng ating parang consolidation. So so far we are still trading above the moving averages, which is good. Kaya lang, as of the moment, we may experience a little consolidation or kundi man is pagbaba dito sa ating 6.16 area. Dito sa ating Ichimoku cloud, bumaba itong ating red line, pero flat line lang itong ating blue, so wala tayong parang good sign sa kanya. Sa Bollinger Bands naman, may kita natin na parang dalawang beses natin, or actually tatlong beses natin binasag itong median line niya heading towards dito sa lower line natin. So, which is pangit na sign para dito kay Bollinger Band. So far, may expect natin na by tomorrow, we may expect another parang selling candlestick. And dito may lead near here sa ating 6.16 area na support. Closing price of APVI today is 12.98. Meron po tayong pagtaas na 0.78% sa kanya from its previous closing price na 12.88. Actually, umabot tayo hanggang 13.20 today. Trades natin 202. Net foreign negative 160,000. Checking the net foreign indicator. Today is yung ating second consecutive trading day na pula dito sa ating net foreign. Dito po sa chart ni APVI or ni Altus, meron po tayong resistance around 13.89 area and support around 12.80 area. This is per hour retracement. And so far, let's try to zoom in on this area. Medyo nakita tayo ng weakness dito sa area na to upon reaching around 13.20. So kahapon, nagkaroon din tayo ng parang selling pressure dito upon reaching 13.10. And then today there is actually a continuation. So pinaangat lang ng konti. Then nagkaroon pa rin tayo ng profit taking dito. So so far by tomorrow, we could expect another one like this one. Kasi medyo malakas yung resistance natin around 13.10. And then if we can zoom out, may kita po natin na medyo may chance tayong mag-consolidate dito sa area na to on or below nung 12.80. So kung check din naman natin yung ating history last time dito nung mga panahong October 7
to October 23. So kumbaga parang 1 month nagstay tayo dito sa area na to, nagkaroon ng consolidate. Hindi naman tayo bumababa sa support area, and then after that parang ilang rejection ba to? 1, 2, 3, 4. So meron tayong 4 rejections, then nagkaroon tayo ng parang malaking green candlestick dito. So far, meron din tayong 4 rejections as of the moment, and then nagko-consolidate tayo from October 28 hanggang November 18. So hopefully, ma-maintain natin tong 12.80 area, hindi na tayo magkaroon pa ng weakness dito, and then magaya natin tong history natin. So hopefully by tomorrow, kung gagayahin natin to after 4 selling candlesticks, is magkaroon tayo ng malaking green candlestick here, attaining or reaching itong ating 13.89 area. So far dito sa ating stochastics, may kita natin na meron tayo ditong parang support around the 45 area, and then may kita natin na nag-bounce back tayo dito. Ito yung parang nag-dip tayo nung November 18 kahapon, and then today nandito tayo sa 50. So yun nga po, kung gagayahin natin itong history na to, and then based dito sa stochastics na nag-bounce back, we may expect a good move dito kay APBI. So depending sa gagawin niyo pong candlestick by tomorrow, if we are still going to continue consolidation, or pupunta na po tayo dito sa ating resistance, or we may even break this resistance. So for the meantime, generally speaking, nakita po tayo ng consolidation dito kay APVI. Closing price of BDO today is 99 pesos. Meron po tayong pagtaas na 1.69% sa kanya from its previous closing price na 97.35. Pero it's also noticeable na umangat po tayo hanggang 100.80. Meron po tayong trades na more than 15,500, napakarami. Net foreign na 34.21 million in the positive. Today po yung ating second consecutive trading day na merong support from our foreign investors. Dito po sa chart ni BDO, in-update po natin yung ating retracement para aligned po tayo sa mga bagong or current candlestick natin. So check po natin ito, si Ichimoku Cloud Indicator. Binigyan niya po tayo ng panibagong entry signal dito noong November 10, pero makikita natin na may mga weakness and hindi siya natuloy nitong mga panahon na to, November 11 to November 16. Pero currently, we are trading above the blue line na, so which is good. For the Bollinger Band indicator, this candlestick that we had made today is very good kasi nagtitrade tayo dito sa above the upper line. So last time na ginawa natin yan actually na itong mga panahon na to, last week ng October. Kaya lang, kung may kita po natin today, nagkaroon din tayo ng parang selling pressure dito. Upon reaching this high, I think 179, pinababa po tayo. Kumbaga parang maraming nag-sell dito sa area na to. And so far, nandito pa rin po tayo in between ng ating support, 97.12 to 99 peso area. Checking the stochastics, maganda naman po yung ginawa natin today. Nandito tayo sa overbought area. Kahapon, November 18, 84. Ngayon is 85. So we are still in the overbought area. And so far, hindi pa naman siya ganun kataas. Meron pa tayo kasing ipipick dito around 99. So medyo maganda pa rin naman kahit nagkaroon tayo ng selling pressure dito. Pero baka may continuation na naman ng parang profit taking dito or parang selling pressure sa kanya. So we are anticipating na mag-consolidate muna tayo on or below 99 peso area. Pero kung makita natin, malalaki yung mga candlesticks na ginagawa natin dito kay BDO. So if ever man, masundan pa rin tayo ng ganito kalaking candlestick by tomorrow, there's a possibility naman na ma-maintain natin or mapunta tayo dito sa 99 peso to 101 peso area. So syempre, blue chip siya, hindi naman siya ganun ka-massive tataas or ka-massive bababa. So there are two possible things na mangyari tomorrow. It's either magko-consolidate tayo on or below ng ating resistance, or we are going to maintain itong ating range between 99 to 101. So far, either of the two scenario naman, nandito pa rin naman po siya sa loob ng ating trading channel. So check po natin siya by tomorrow kung ano pong klaseng candlestick
and kung ma-maintain po natin itong ating good volume dito kay BDO. Closing price of MPI today is 4.15. Meron po tayong pagbaba na 2.35% sa kanya from its previous closing price na 4.25. We actually attempted to cover this up. So, tumaas po tayo hanggang 4.27 pero nagkaroon po ng profit taking and bumaba po tayo hanggang 4.15. Meron po tayong trades na 2,400 sa kanya and net foreign na negative 6.8 million. So far, kahapon po yung green natin pero it looks like continuation lang po ito ng ating red dito sa ating net foreign indicator beginning November 13th. Dito sa chart ni MPI, currently meron po tayong resistance around 4.19 area and then we have a support around 4.10 area. So zooming in sa current candlesticks natin today, so medyo malaking selling candlestick yung nakikita natin dito kay MPI. So medyo bad sign siya as of the moment because malaki nga yung candlestick or selling candlestick na nakikita natin dito. And checking the current history nito ni MPI, whenever meron tayong malaking candle or selling candlestick dito, it follows another selling candlestick. Pero the good thing na nakikita natin dito is that nandito pa rin naman tayo sa loob ng ating trading channel. So if ever masundan po ito ng panibagong selling candlestick tomorrow, we could observe na pwede siyang bumaba dito. Parang maximum ng 4.13 area. Checking the stochastics. Last time, gumuhit tayo ng parang ating support dito kay stochastics, basing it dito sa support natin around 58. Pero ngayon, it looks like nagdidip siya dito further sa ating support dito sa 56. And so far, medyo na-respect niya naman itong ating history dito noong October 13. So hopefully, this would be the last dip. And then magkaroon tayo ng bounce back dito kay MPI. Total, nakita naman po natin na nandito naman po tayo sa loob ng ating trading channel sa kanya. So far, uptrend pa rin naman itong si MPI. Yun nga lang, meron tayong selling candlestick today. And then, nag-close pa rin naman tayo dito sa in-anticipate nating box last time kung saan pwede tayo mag-consolidate. So, hopefully, mag-bounce back lang siya dito sa ating trading channel and then matuloy natin to sa 4.19 area to 4.28. Pero, kapag nabutas pa rin, pababa itong ating support dito sa ating stochastics, and at the same time, mabasag din itong ating trading channel, maybe baka mag-iba tayo ng galaw dito kay MPI. So, very crucial yung gagawin nating candlestick dito by tomorrow kay MPI. And yun nga, hopefully, ma-maintain naman natin itong trading channel kasi currently we are trading above the moving averages naman. Dito sa Ichimoku Cloud, we are still trading near dito sa ating upper line or blue line. Dito naman kay Bollinger Bands, we are still in between the median line and the upper line. So, there is still a hope na magko-consolidate lang tayo dito kay MPI and hindi muna tayo magkaroon ng downtrend. Pero let's see kung ano pong gagawin ng market natin sa kanya by tomorrow. Closing price of Now Corporation today is 4.33. Meron po tayong pagbaba na 0.69% from its previous closing price na 4.36 pesos. Meron po tayong trades na 988 and net foreign na positive 287,000. So after po ng red natin yesterday, so it looks like may continuation po tayo ng green dito sa ating net foreign indicator from November 17th. Dito po sa chart ni Now Corporation, last time na nireview po natin siya, nakita po tayo ng parang trading channel na pababa sa kanya kasi meron po tayong mga lower highs na nakikita sa kanya. And it looks like na ito pong trading channel natin na pababa ay binasag po noong November 17. Pero makikita po natin na parang may continuation pa rin po yung ating weakness dito. Pero ang maganda po dito is we are still being supported by our moving average 50. So, pwede rin po tayong magkaroon ng parang trading channel dito kay Now Corporation
kung saan makita tayo ng parang ascending triangle sa kanya. So kung magpapatuloy po yung weakness na pinapakita ni Now Corporation, we are just expecting na magbabounce back lang siya dito. And then, mamimaintain natin tong 4.30 area. And then, we can proceed dito sa resistance natin at 4.76. Kasi so far, nabasag niya po itong ating trading channel na pababa sa kanya noong November 17. It's just that meron po tayong mga weakness na ikita sa kanya ngayon kay Now Corporation. So, let's double check. Ito pong sa Ichimoku Cloud Indicator natin. Yung blue line natin is nag-crossover nga po pababa dito sa red line natin noong panahon ng November 3. And as of the moment, nasa baba pa rin po yung blue line natin. Pero mapapansin natin yung mga candlesticks natin ay nagtitrade na above the blue line. Compared last time, noong mga panahon na to, nagtitrade lang tayo below the blue line. And then ngayon, medyo may pagbabago after nga rin nung specifically after nung November 17 kung saan nabasag natin itong trading channel natin pababa. Dito naman kay Bollinger Bands, so far nagtitrade pa rin tayo below dito sa median line and then dito sa low line natin, lower line. So medyo hindi pa maganda yung pinapakita niya dito kay Bollinger Bands. So hopefully itong moving average 50 natin na nagsusupport dito sa ating mga candlesticks so far is ma-respect ng ating market and hopefully makita tayo ng pag-bounce back sa kanya upon reaching this line ng ating ascending triangle sa kanya. Dito naman sa stochastics natin, ganun din yung makikita natin sa kanya. Meron din tayo parang ascending dito na pagtaas ng ating mga buyers. So far, kung imi-mirror natin, so dapat maka-experience tayo ng bounce back. Kahit bumaba siya dito, after yung pagbaba dito sa bandang 48, hopefully maka-experience tayo ng bounce back kasi yun nga, itong box natin, kumbaga parang ito yung ating nagiging resistance. As of the moment, ito kay stochastics, itong 52. Pero kung makikita natin itong stochastics natin ngayon is 54. So hopefully, matigil na nga yung downtrend nito ni Now Corporation and we can proceed in ascending. Kung di ma-ascending is mag sideways muna tayo para matigil lang po itong ating downtrend sa kanya. So check po natin sa mga susunod kung ano pong magiging reaction ng market dito sa stock natin na si Now Corporation. Closing price of IDC today is 3.19. Meron po tayong pagtaas na 0.63% sa kanya from its previous closing price na 3.17. And actually, umangat po tayo hanggang 3.23 today. Meron po tayong trades na 391 sa kanya and net foreign na positive 49,000. And after 3 consecutive trading days, meron po tayong pumasok na green dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni IDC, medyo in-update po natin yung mga boxes natin sa kanya. So kumbaga parang dito sa period na to, natapos na po yung ating sideways. And then currently, nandito tayo sa ating parang second box. Mirroring yung nangyari dito last time nung nagkaroon tayo ng slide down sa kanya noong February 24. So kung makikita natin, medyo manipis naman siya. So that's why nakita tayo ng continuous na pagtaas sa kanya. So yung third box natin, kung saan yung nilulook forward natin. So medyo makapal siya. So we are anticipating na medyo mahaba-habang duration din yung gagawin natin dito for the next box. Pero so far, ang ending price po ni IDC nga ngayon is 3.19. And then makikita po natin na 4 na trading days na po tayo dito merong pula. Meron po tayong parang price rejection sa kanya. Pero so far, nare-respect pa rin po natin itong support natin at 3.16. Dito po sa ating stochastics, nandito naman tayo sa overbought area. So parang nag-dip down tayo dito kahapon, 77, then bumalik tayo dito sa ating overbought area. Kung maglalagay din po tayo ng ating parang trend line, dito sa ating stochastics, pataas naman po yung nakikita natin. So very good naman po yung support ng ating mga buyers sa kanya. So so far, since may price rejection pa rin tayo and medyo maliliit na yung mga galaw natin dito na nakikita, we can anticipate na we can have a continuation ng parang consolidation dito sa area na to between 3.16 and 3.20. So far, uptrend pa rin po itong si IDC.
Pero as of the moment, medyo maliliit yung mga volumes na pumapasok sa atin. And we are anticipating na magkaroon tayo ng consolidation. We are still inside nitong parang ating short-term trading channel sa kanya. So it's still good. So kung may hawak po kayo dito kay IDC, hold nyo lang po yan. Uptrend pa rin po yung nakikita natin. And so far, sa mga gusto pong pumasok dito kay IDC, I think this is a good area sa pagpasok para pag tuloy natin sa next box, which is in-anticipate natin na mararating din natin is mas mapunta kayo sa magandang position. Kasi kagaya nga po ng sinabi natin, itong current box na tinitrade natin ngayon is manipis lang, and nakikita natin na patuloy tayong umaangat. And yung next box na tinitingnan natin medyo makapal siya. So kung gusto natin mga position dito kay IDC, parang ito yung area na magandang position sa kanya. Parang ayun nga, pagdating natin dito sa next box natin, maximum ng 4.10 is nasa magandang area tayo. Closing price of PHA today, 0.77 cents. Meron po siyang pagtaas na 32.76% from its previous closing price na 0.58. Meron po tayong trades na more than 11,000 sa kanya today. Net foreign na negative 4.74 million. And checking our net foreign indicator, today po yung ating fourth consecutive trading day na red dito sa ating net foreign indicator. So check lang po natin itong recent disclosure nila dito kay PHA. Actually November 11th, 2020 pa po ito, pero we haven't included any videos yet for PHA regarding with this one. So yung subject po nila dito is yung additional information regarding sa Memorandum of Agreement nila. So konting background lang po tayo. No, October 29, 2020, si PHA po is nagkaroon sila ng MOA with an investor group led by Marvin de la Cruz, kung saan magsusubscribe po sila for a total of subscription of 2.8 billion shares. So ito pong group ni Mr. de la Cruz are the majority owners of SquidPay technology. So ito pong parang si SquidPay is magsusubscribe dito kay PHA, and after the subscription magkakaroon po siya ng 55% ownership. So sinabi po din nila dito na the parties also executed the subscription agreement covering the 263 million shares to be issued from the unissued authorized capital stock at 0.33 cents per shares for total of 87 million. So ito pong si PHA, bukod po sa listed shares nila or dun sa authorized capital stock nila, hindi po lahat dun is parang available sa public. Meron po silang parang unissued authorized capital stock. So ito po yung ginamit nila for the 263 shares. Pero mapapansin po natin dito is 2.8 billion yung gustong isubscribe nila. So dito so far 263 pa lang yung may bibigay nila, and the remaining 2.5 billion shares will be issued from an increased authorized capital stock of PHA to 6 billion. So magkakaroon po sila ng shareholders meeting on December 17, 2020 para magkaroon ng approval dito sa pag-increase ng authorized capital stock ni PHA. So to cut the story short, para po siyang CE dito as of the moment. So nag-resume po siya ng pagtitrade without any changes sa kanyang listed shares. So 1.8 billion po nung nakaraan. So still magiging 1.8 billion pa rin po yung listed shares natin. Pero after po ng parang pag-subscribe nito ni SquidPay is magkakaroon tayo ng parang float. So previously magiging 92 tayo previously, so ngayon 36% lang. So same as dito, pero wala namang dilution na mangyayari as of the moment. So ito pong si SquidPay, konting background lang. So sabi nila dito, their primary purpose is to provide online and offline payment solutions for automated fare collection bills, e-commerce payments, merchants. So its principal office is located in so location na po 'yun. So also dito may kita natin yung parang definition ni PHA. So itong si PHA, involved po siya sa three businesses, si mining, real estate,
and tourism. So I guess yung pagkaiba nila kay dito CME kasi prior nung parang subscription ni Odena Corporation sa kanya para nga ma-incorporate na siya dito kay Dito Holdings Corporation. Si Dito CME is actually unfortunately walang laman. Ito si PHA, bago pa man itong subscription na to is meron na siyang laman, and then dadagdagan na lang siya ni SquidPay para nga po dun sa mga online and offline payment solution. So technically this will be good points kay PHA. That's why nakita po tayo ng spike up dito sa price ni PHA. So check po natin yung chart niya. So currently dito sa chart ni PHA, so sa malayuan may kita natin na nagkaroon tayo ng mga descending boxes dito. Then nagkaroon tayo ng sideways from April to October. Then nagkaroon na tayo ng start ng spike up, especially nung nag-resume na tayo dito kay PHA. Ngayon, kung papansinin natin, yung box natin dito, kung i-compare natin dito sa level na to, so ang dami niyang parang consolidation dito sa area na to, pero dito parang naging manipis na lang siya. So nagkaroon tayo ng spike up. So kumbaga parang dito sa box na to, isang box lang yung included, and then kung lalagyan natin siya ng malaking box dito, parang 4 na boxes tayo nagkaroon. And then dito naman, kung i-compare natin siya dito sa transaction natin ng August 2019, so manipis lang to. And then nakikita naman natin na manipis lang din siya, and so far ang strong ng candlestick niya, and binasag actually natin tong 0.78 na ating resistance as of the moment. Then meron tayong support na 0.72. So checking our history dito sa panahon na yon, manipis din naman actually. Ito lang yung candlestick na yon, 0.78 to 0.72. So we are assuming na because of the current volume or buyers na meron tayo, by tomorrow we can expect itong si PHA na mapunta dito sa next level natin, 0.78 to 0.85. So checking yung history din natin, so ang dami nating palitan ng mga candlesticks dito from buyers and sellers during this time nung bandang May to July 2019. So that's why naglagay din tayo ng malaking box dito. So dito sa malaking box natin at that time, meron tayong maliit na 4 na boxes. So meron tayong ascending, then meron tayong descending, then merong ascending, then nagkaroon ng descending. So in short, we are anticipating na to copy rin this one, baka magkaroon din tayo ng 4 na boxes. However, very strong nga po yung dating ng ating mga buyers. And then kung dito naman natin siya i-compare, hindi na po tayo nagkaroon ng parang palitan from the buyers and sellers. Bigla po tayong umakyat dito sa kanya. So we are not anticipating na hindi po natin siya gagawin, itong parang palitan ng ating mga Darvas box sa taas, baba, then taas, baba. So baka mangyari din po yun, pero pwede rin naman na maungusan natin siya kagad, hindi tayo mag-form dito ng mga ilang Darvas boxes. Pero what I'm trying to say is that very strong po yung dating ni PHA as of the moment. Checking the stochastics, meron po tayong trend dito na drawing na nakikita natin na pataas yung mga buyers natin, and then this is one is for the long term. Ito currently for the short term, makikita natin na pataas. Kumbaga parang yung dip natin dito 59, then this one October 20 65, and then ngayon November 17 70. So kumbaga parang packet po tayo ng packet. So meron tayong ascending triangle for the long term, meron din tayong ascending triangle for the short term. So that's why nakikita natin na punong-puno po tayo ng support coming from the buyers. That's why yung bias natin dito, by tomorrow, there's a possibility na mabasag natin tong 0.78 area, and then we can trade in between 0.78 to 0.85. So sa mga may hawak po ng shares dito kay PHA, very strong uptrend po yung nakikita natin. And I think it's not yet too late para pumasok dito kay PHA, pero syempre double check always your risk dito sa kanya. So meron tayo ditong stochastics level na high na 101. Currently nasa 90 level tayo, and I think we are going in there na naman. So double check nyo lang po maigi yung magiging options natin para kay PHA.
Closing price of Double Dragon today is 14.68. Meron po tayong pagtaas na 2.09% sa kanya from its previous closing price na 14.38. Meron po tayong trades na more than 5,700 sa kanya today and net foreign na negative 223 million. Checking the net foreign indicator, fortunately wala pa po tayong support coming from our foreign investors. Dito po sa chart ni Double Dragon, meron po tayong resistance around 14.68 area, which is also our closing price today, and then support around 14.52. So checking our indicator, Ichimoku Cloud Indicator, nag-flatline na po itong si red line at si blue line natin. So indicating na medyo may kalakasan tayong nakikita sa kanya. Though it's not yet confirmed, wala tayong entry signal yet. For the Bollinger Bands, so previously makita natin yung mga candlesticks natin, especially during this area, puro selling candlestick. So malakas po yung price rejection natin dyan. So tumagos po tayo pababa dito sa ating median line. And then beginning November 13, nabasag po natin itong median line ni Bollinger Bands. And right now po is nagtitrade tayo near the upper line ng blue line natin kay Bollinger Bands. So nakita po tayo ng malakas na paggalaw ng ating mga candlesticks or ng ating mga buyers. And per our moving averages, currently we are trading above the moving average 50, itong red line natin. So kung titingnan po natin, yung mga previous candlesticks natin, for the longest time ay nagtitrade below moving average 50. And then ito, for the current one, nagtitrade naman tayo ngayon above the moving average 50. Pero also, we can also notice here in October 22 or 23, nag-trade din tayo above, pero nag-close pa rin tayo below. Pero the only difference that we are seeing now is that we have buying candlestick here. So hindi po nagtuloy yung mga price rejection na nakita natin noong November 17 and November 18. And we even had a parang pag-push ng price dito around 15.70. So napakarami pong buyers and definitely ang dami pong mga resistances na binasag nito. That's why nagkaroon po tayo ng price rejection sa kanya. Pero napakaganda po ng volume natin today. I'm not quite sure kung bakit. So kung alam niyo po kung anong meron news dito kay Double Dragon, maybe you can share it po dito sa comment section natin sa video para ma-share po natin sa iba. And kung meron man po tayong catalyst and kung matuloy man po natin yung magandang volume natin, there's a good chance that we can proceed by tomorrow between 14.68 to 14.92. So depending po sa gagawin nating candlestick bukas, kung may price rejection tayo makita dito, most likely baka dito lang po tayo in between 14.52 to 14.68. Pero medyo may iba siyang galaw sa mga indicators din natin. Nagkakaroon tayo ng strength dito kay Double Dragon. So, we are speculating that there's a good chance tomorrow na mabasag natin tong 14.68. And then we can expect a resistance at around 14.90. So, double check nyo po maigi kung ano magiging options natin para dito kay Double Dragon. Closing price of Mega White today is 9.55. Meron po tayong pagtaas na 2.69% sa kanya from its previous closing price na 9.30. Also, umabot tayo actually hanggang 9.68 today. Trades natin more than 2,000. Meron po tayong net foreign na negative 11.43 million. And so far, wala rin po tayong support dito coming from our foreign investors. Dito po sa chart ni Mega White, meron po tayo ngayon na support around 9.44 area and then immediate resistance around 9.85. So for the last 4 candlesticks, meron po tayong nagiging strong resistance dito around 9.85 and we can observe na parang meron tayong weakness na nakita sa kanya. And if we are going to mirror it dito sa ating stochastics, we are still in the overbought area naman. So nagkaroon tayo ng parang dip dito kahapon, November 18, and then ngayon nasa 88 po ulit tayo. So historically, umabot tayo hanggang 92, pero for the current one, nasa 91 tayo. So nagkaroon po tayo ng dip dito na November 18, and then nagkaroon po tayo ng bounce back. So kung i-respect po ng ating market, itong ating stochastics, we are anticipating na umangat pa po siya by tomorrow. That's why we can say now we can maintain
itong area natin na support na 9.44 and resistance na 9.85. So so far, we can say na baka mag-consolidate po muna tayo dito sa area na to habang naghihintay po ng ibang volumes, kasi makikita po natin yung volumes natin ngayon medyo bumababa na po. So after ng mga pag-angat po natin dito sa level na to, so baka nag-start na po tayo magkaroon ng profit taking and nagkakaroon po tayo ng pahinga dito sa volume natin. So far, uptrend pa rin naman po itong si Megawide. However, we are experiencing some weakness dito sa ating mga candlesticks, pati dito sa volume natin. Pero sa stochastics naman natin, nakikita natin na marami pa rin tayong buyers sa kanya. So we are expecting na for for a few days or maybe until next week, mag-consolidate muna tayo dito sa area na to, and we can speculate na medyo matibay po itong ating support na 9.44, and then hopefully by next week is mabasag din po natin itong 9.85 area. So check po natin kung anong klaseng candlestick yung gagawin niya by tomorrow or by next week para po makita natin kung pagpapatuloy ba natin itong consolidation natin or patuloy tayo makita ng parang weakness dito sa ating stock na si Megawide. Pero so far, we are still in the overbought area, so maganda pa rin po yung support ng ating buyers sa kanya. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And sa mga bago pong nanonood ng video na ito at patuloy na sumusubaybay po sa ating channel, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.